welcome diri sa atong channel Pirot Karanista no. Diri naman kita magadulong naman kita sa inyo sa pila ka mga ambahanon sa Ilonggong mga pulong ukol kinaugalingon naton mga ambahanon no. Idulong naton sa inyo. Pero antes kita kumulto no, happy bear month lang gali ni sa inyo no, kay bear month na subong no. So God bless po ang pag-appreciate naman sa mga tao sa aton manunobos no. Unang Domingo sang bear month no, magadulong kita sa inyo yari no, ang atong nagindihon ining ambahanon nga nagatibulo simbolo sang duga. Kahilangit naman ang Pasko, ibong naman isang pinasadya, dapat kita maghihimugyo, magpipayang pagsakapsa, pagkantong sa kasing-kasing, ang tunay na paghituma, kayang adlaw sa Paskwa, simbolo sang himpit na paghigugma. Bagong pagbuhat at uwi, pasang karoon, magmili sa ulong, ang kaagawang sang manunod, sining kalibutan. Atong nasunalawon, sang siningang ang bahanon, at sa pagpus ng kalibutan, ang pagsinadya sa katawhan, tingog kita sa pag-ambahan, sa pagsalubong sa kaadlawan, adlaw naman sa Paskwa, simbolo sa tunay na pagtitugma. Bagong pagbungat pag-uwi, pasang karoon, ang pamili sa ulong, pinagkaadlawan sang manunod, sining kalibutan. Atong nasunalawon, sang siningang ang bahanon, laknak sa pupus ng kalibutan, pagsinadya sa katawhan, tingog kita sa pag-ambahan, sa pagsalubong sa kaaglawan, adlaw naman sa Paskwa, simbolo sang duga. Adlaw naman sa Paskwa, larawan ni Kristo, simbolo sang gugma. Okay no? Ito no, ang bahanon na nagatibulo, simbolo sang gugma no. No, sanglit kay permanent nagtasbong no, bilang pagpanundong na nagahilapit ng Paskwa. Pero kung malipayon ng iba no, malipayon ng tanan ng mga katawhan no, pero ako iya no, mas sidulubon. Yari kali no, dulong nato sa inyo sa tambahanon na nagatibulo Paskwa man punta dito. Naman ang
Ngayaran sa sulod sang simbahan, samtang sa mulok sa kagalawan, sa mandulubos natin sinan apa ako iyang masinulong ang kusang palatyakon, kapag nagahanto sa gihapon, nga maangkon masadya nga Panginoon. Paskwa mantuntani apang katang isipin, bango sang pagbiyak mo sa ako, wala naginago simba pang kintaan ko, kunti pa ang kahapon, ang buko na lang sa kahitaasan, gabay pangaiya pamatian, ang pag-atos ko mapadiyaan, sanggugma ang aking pinagbanaan. Paskwa mantuntani apang katang isipin, bango sang pagbiyak mo sa ako, wala nagbidago simba pang hinahantong, kunti mamabalik ang masadyang kahapon, ako na lang sa kahitaasan, gabay pangaiya pamatian, pag-atos ko mapadyaan, sanggugma ang aking pinagbanaan, gabay pang ako ang padyaan, sanggugma mo natin kagba
Okay na primirong imbukada sang aton nga Vermont, no? Primirong Domingo, no? So, tuloy mga bano, no? Ginadulot gid naton sa aton mga pinalangga na mga subscriber, no? Labi na gid sa Ma'am Mary Ricabar, no? Ngayara sa Florida, subong man si Ma'am Emilian Pedregosa, ngayara dira subong sa Palanggia, no? Way pa siya kabalik sa New York. Belated happy birthday na gali. Oh, hindi. Advance. Birthday gali ni Ma'am Emilian sa no, sa pizza size, no? Belated na to, no? Advance happy birthday ay kwanta pala sa buong pizza tres, no? Subong man gali sa kanday Ma'am Jima Muniba, no? Sa kanday Ma'am Health Chances, no? Sa Arabian, Bubuita, no? Subong man ng atong din nga pinalangga na suporta gid sa sining atong kalingawan si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada. So, mayong hapon lang o mayong gabi. Antes kita mo padayon nyari anay. Ang pila ka mga shout out gikan sa atong mga kauturan. Happy watching sa kay Ernesto at Toto Albia, halin sa kay Wakiwak TV. Ngayong hapon. Ngayong hapon idol, pero pa-shout out lang da sa taga Barangay Igirindon, San Remigio Antique, halin sa kay Ronald Hermoso. San Remigio. San Remigio. Tayo pero ngayong hapon sa apat tamiyaw lang sang Necor ka Gomez family dyan sa Lawaan Antique, ari ko nagalantaw live sa Bulacan. Alin sa kay Jose Necor. Happy watching. Thank you to Tatay Pirot family for extended greetings and sending love to my special day. Regards lang sa tanan watching from Vancouver Island, Victoria, British Columbia. Alin sa kay nung Eduardo Rivera. Happy watching nong. Kag belated. Happy watching. Yeah. Mayong hapon tayo pero pa-shout out ako sa nanay ko na si Zinaida Barillo kag kay Gilbert Ambrosio Jr. Request ko tayo dumduma ang langit. Salamat. Salamat. Ako no. Alis sa kay Gil Barillo. Dumdumon to kitang langit. Mayong hapon tayo pero pa-request ako barumbado tapos pabati ako dyan sa nanay kag tatay ko Salazar Tibiao Antique. Alin sa kay Ray Gualberto Jr. Happy watching. Hello Manong Pirot, watching you live from USA. Salamat sa mga ambahanon mga nagapahanumdom gid sa aton Pilipino nga kultura halin sa kay ABF Journey. Happy watching. Ay, salamat. Salamat. Maraming salamat sa inyong mga pag-appreciate sa mga ambahanon ng Ilonggo. No? Pareho kita. Okay na. Sanglit kay ako ang namunit, no? Ang namunit katong ambahanon nato sa una. May ara nga wala gid sing swerte, no? Pero iniya, napakaswerte na niya ako ang namunit, no? Bilang naging lubad na itong ini ang bato, no? Nang isa yan ay siya ka-biblical, no? Pamati lang ninyo iyang mga lyrics. Yan ako ang namunit na biblical. Namunit sa pangpangsang tugma napunti paon madamong litra pagtugin sa kansang subli nga rusa lawag sa lawag sa post office ang ipagyan niya lawag sa post office ang ipagyan sang subli nga rusa parukin sa kanya
akong kindilat ang mga tinanim. Nagkapangalampiton, o mahal na langit. Diri ko napagod sa kaugali mo. Ang tawhanong nga kawit may mga taladlungon. Ang kaway sang salat unang pamutuon. Kag magpangapuhi, kag magpangapuhi sa pagkamantarong. O mahal nga langit, patawara ako. Diyos na labing gamhanan, kamay ni Jesucristo. Unang taon na hinot, barsat na puton mo. Sana lang ni Jesus ang sayo kung gawin pagkakataon mo. Ang silak sa adlaw gikan sa nasidlangan. Nagahatag sang kapawat sa bugos na kalibutan. Ang tulong ni Kristo na napagpig sa kasulatan. Kung sino ang may gusto magkatko sa amay at kulang ang alagyan. Ang silag sang adlaw gikan sa nasidlangan. Nagahatag sang kapawa sa bugos na kalibutan. Ang tulong ni Kristo na pagpig sa kasulatan. Kung sino ang may gusto magkatko sa amay at kulang ang alagyan. Kung sino ang may gusto magkatko sa amay at kulang ang alagyan. Okay na? Biya to no. Murang na siling ko nga napakaswerte na ko ang lamlit no. Kaya nga ako nahawik na ako nahuli. Durog tilitla na ko. Biblia no. Nga ako nga nahuli no. Okay no. Yan to ya. Siyempre, kasi kita rin mo sinang, no? Para na sa aton nga manunubos. Yari gali ang ipangabay ng bano, no? Nga nag-artikulo, dumduma. Ano to gani? Dumduma lagi. Ang buhat at kadukhan ang maasong buo. Di pagkalimtan sa adlaw kagabi. Sa oras na tanan ang pagpalang kaanay dapat.
larawan. Panihong ipiki halong isinhunti, natili mapirti sa wala ako inalang sarili. Kung ikaw humigay sa kanina, may baliwaan mo ang larawan. Sa ulungan isuri ang piska tumulong. Kung tumaan langit, ako makakiway ang mga kasabi. Kabay ng puntahin at paglimpungan subong sa isang pagkakahuli. Sa duta ng gamot pananglit na butang, ang namapasko na pagkilang siya lumimos ako. Kung ikaw humigas sa kanina, may panikwaon mo ang larawan. Sa ulunang isuri ang piska tumulong. Kung kumain langit, ako'y mapaiwan ang mga kasada. Kapag nang puntahin at paglimpungan subong sa isa't kapuwi. Sa tuta ng gamot pananglit ang butang, hanggang mapasko na pagkilang siya lumimos ako. Mapangkilang siya, mapangkilang siya, lumimos magkabot. Okay, no? Karana, nagulong na ito ng inyong pagkabay, no? Ito siguro naman, no? Pinyo namin lang itong gagawin, no? Paway-wayan mo na ito na ito. Shout out ba? Ay, kumula. Pa-shoutout ako tayo pirot sa Solis, Francisco, and Gualberto family nga nagapamati sa imo. Salamat gidalin sa kay Ray Gualberto Jr. Duga, pati ako to gadramilehaw. Mayong hapon tayo pirot. God bless po, watching from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Pa-request song tayo pirot, dapat gid maghalong ang date mo gid nga sa damo gid salamat gali. Oh. Halin sa kay Leonito Perolino Aliling, happy watching. Mayong hapon idol, watching di sa Manila, alin sa kay Galeto Lonathan, happy watching. Tayo pirot, salamat gid sa pagtamyaw kag mga baya ko sa ambahanon nga Kantilay, salamat gid, God bless. Alin sa kay Jose Necor. Shout out sa kay DJ Marlon Remix. Mayong hapon. Ay, good PM idol pirot, sending my support on your Harana live, watching live from Dumangas, Iloilo, Philippines. Keep it up, God bless and keep safe. Always sa rin sa kay DJ Vic Donoso III. Happy watching no. Oh, happy watching lang. Kabek. Shout out sa kay ng Hild Sanchez, mayong hapon. Okay na tayo. Hindi ako galit pangita sa kono. Sa dapat din magalo. Sa kwan. Sige, antes mo pangita mo. Antes sila nagpangita.
Yari na yan yung mga bay ng banong na nagatigulo parumbado maragit sa mga bay. Sangkuang lingkod sa kalibutan, lunsay na ang kaso mga pumakakunan. Saring-saring na bisyo ang akong nasudlan, sang pagpapayag sa akong pinikanan. Si nanay, si tatay masagot ang ilang gusto amo ang ginapagabi. Halos araw-araw masunsong ang pagbiyahe, ang nilapagpalangga wala kong napagyabi. Iriba na tumang huwag siya nagkakitahan ang pinabalik-balik ko. May magkagato sa diskuhan at sa mga amigo, piligid mapakiway ang pagkabalibado. Pati na ang pagtuon kong nakasipahan, kay ang unang-una sa sinihan kagitatan. Labi na kung makita ko ang huglas na larawan, daw piligid mapanas sa akong panungkuman. Sang ako ang hantong na tinubuan sa luya sa isa kagapahin. Wala gid makasagar ang akong mga diskarte, kaya iya mga English di ako intindihan. Diri ka natulog ang tanan na ang pag-eskwela hindi dapat pasipatan. Kay ang inaalam manggagsang kita ay is na bahagi, labaw pa sa pulawan. Sa karoon na puhunan ang nasaktan, na ako man lang gabi ang may kasaltahan. Kay ang paghimatas sa mga kinikanan, para lang sa pwestang lang sa pinakabataan. Diri ka natulog na ang pag-eskwela di dapat pasipatan. Ay ang inaalam manggagsang kabataan, ay hiyas na bahagi, labaw pa sa pulawan.
pa sa Bulawan. Okay na? Ito. Gulong na po sa yung ginapapay, no? Antes na makita mo pa na yun, no? Ah, mayari po. May isa pa galing kaganta, no? Ah, yari. Okay na, yari galing ang gipangapay ng bahan ng nagatigulo. Dapat Kapatapis sa pag-igugmanay, mo man kapatid kung maghilay ay kung itong milig lamang sa kapalaran. Mga kapatid nga aton mapagyagan, masobra pa sa kanya. Ang gugma ng dugo daw hindi mahaba, Hinaling lang nagkatupa nga daw tulog sa ulan. Umigwal na galing sa sunod sang bughan, katulad sang baha, katulad sang baha na hindi mapunggan. Lupugit lamang sa ating pagtiluhan, sa handog ng malambot ang pagpag sa himaya. Labi na ng talipay, may kapit na kadhan, mag-aanigid lamang, mag-aanigid lamang sa masunod nga luha. Pero dalaga dapat gid nga maghalong sang pagmudyan mo nga impising matarong, kaysa likod ni kalipay si kasakit na kahumong. Nagakulat lang sang kinto, nagakulat lang sang kinto, kung saan ko katakiho. Ang gugma ng buko daw hindi mahampan, kinali lang nagakupa nga daw puno sa ulan. Umigwal na galing sa sunod sang bughan, katulad sang baha, katulad sang baha na hindi mapagkan. Pero dalaga dapat gid nga maghalong sang pagmudyan mo nga impising matarong, kaysa likod ni kalipay si kasakit na kahumong. Nagakulat lang sang kinto, nagakulat lang sang kinto, kung saan ko katatihon.
nagakulat ng sangkimpo, nagakulat ng sangkimpo. Kung saan ka atakiho, Okay na? Ito. Okay. Natulong tang lagi man ang inyong ginagawa. Mga bahay, no? Yan na. Yan. Shout out ko may shout out. Magkita na no? Sa aton ng mga kauturan. Tay pero request ko tani hulaton ko. Tay hulaton ko gid na mali ng hills. Okay. Mega love shout out sa mga kasimanwa ko dira sa Hinigaran, Negros Occidental, are ko subong gapamati sa Caloocan City halin sa kay Wakiwak TV. Shout out tay kay Vilma Tareng Lipa City kag mga tari dira sa Baluan, Jensan City halin sa kay Pit Tari. Happy watching. Okay. Okay, no? Yari kali no, ang pangabay din. Ang bahano, no? Kantilay kali no. Para man tayo ng nisa na tayo. Ito, dinis ka sa barangay Kalayo, no? Kabatwa. Yari ang bahano na nagatigulo. Kantilay. Upang ilay puso, nagagulid sa may sapat nga tubig. Iyak kinapas ang kinapuwang-puwang. Pobre man ang bako, pobre man ang halin kaluhan. Upang ilay di malas sa pagpuputing pangkas tubay magtaas. Inabutan sa ulan inagdaganas. Dito kap sinampay sa puno sa bugay. Sa puno sa bugay may nagkakabit. May magkakabit mga kulunakit. Lumang sa kalisod, lumang sa kasakit. Kwenta sang gitara, dapit sang sampilin. Kwenta sang gitara, dapit sang sampilin. Amugit lang ang bulong sa iyak kasakit. Ang iyak pala ang may kalyo sa kuko. Gikan sa manikyo, gikan sa pedikyo, sa magpapitalo. Lay ko mamuli malas. Sa pagkukupong panggasto, kay gitmagtaas. Inabutan sa ulang, inagyat na ganas. Dito ka sinampay, dito ka sinampay sa puno sa bugay. Sa puno sa bugay may nagkakapit-kapit. May nagkakapit-kapit mga kulunakit. Lumang sa kalisod, lumang sa kasakit. Pwede sa gitara, pwede sa gitara, dapit sang sampilin. Pwede sa gitara, dapit sang sampilin. Amugit lang ang pulong sa iyak kasakit. Ang iyak lang ang may kalyo sa kuko. Gikan sa manikyo, gikan sa pedikyo, sa may putitalo. Gikan sa manikyo,
ginaw, ito, banon, na nagatigulo. Kantila yung pangapahigit ni Sinupina. Basta sa yari pagid no? Yung pangabay ng bahanon, nagatigulo. Hula-hula para sa kayo ng health services. Kung halos malamang mundo na magpahilayo ka na, hindi mabigsan ng bato at mahimong ang balikan ka. Wala'y iwan na igagili kung di makakapunta na lang udiwag ko saksi pang sa nabulang sa sungakot kinsumpahan. Mag-ano kita palangga kung di mo pagkakaligtan isang bato pa sa utot ko. Hindi ko man ikaw mapunta habang ilang ang tulong ko na makakapunta na lang Bulatuan ko ang pagkakasal sa tulang pasin mo nga mahal. Mabugat man dala-dala ang pagsukunan mo. Daw pili ko nagkakaantos ang magkuyusing sa ano. Igatugyan ko na lang sa langit kung nanunan ang aking matanganan. Bulatuan ko ang pabuksan sa tulang na naging saksi sa tanan. Mabugat ng dala-dala ang pagsukunan ko. Daw pili ko nagkakaantos ang magkuyusing sa ano. Igatugyan ko na lang sa langit kung nanunan ang aking matanganan. Bulatuan ko ang pabuksan sa tulang para yung saksi sa tanan. Bulatuan ko ang pabuksan sa tulang para yung saksi sa tanan.
Okay na? Siguro ito na ang bahan ng inyo. Bye now. At least wala na mga nakakwa, no? Wala na ito mga pananong pagdulot din natin. Yari pagit, no? Sila may mga shout-out ikan sa ato ng mga kulturan, no? Kaya hindi na magbugay siguro matakot na sa no? Kaya mapakiti pa sa karon na bigas yung pagkadomingo. Yeah, okay lang. Maduan na lang kakanta. Tulot sa konsilyo. Ay, kita kayo. No? Okay, Ariana, yung pila ka mga shout-out ikan sa ato ng mga kulturan. Thank you ko sa pagkantabal ni ng Hills. Tayo patamiyaw sa mga family Bernardillo sa Silay Negros Occidental. Request tayo Eclipse. Salamat. More power sa iyo tayo. More subscribers. Pa sana para makatulong sa iyo tayo mal ni Yang Minsan. Tanong, ano pa lang, pag-share pag si Bano. Total nag-ano dapat mas marami kita mag-subscribe kita, no? Tapos, ang atong nga mga ang atong lang nga mga ads na, hindi nyo i-skip pa. Kaya mula na ang nagabuhi-buhi diri sa atong nga kalingawan, no? Ang paglantaw nyo sa ads, no? Okay lang, no? Sa tanan, ang pinaka-importante, ang ads na, at least, magkita gapon sa inyo kalingawan. May hapon ng pirot pa shoutout lang kapada family kay mga upod ko dya sa sir mo. Request lang ko mapintas sa damo galing sa kay Ray kapada. Happy watching. Okay. Okay na. Ako nang duwa no, simple madulog din sa inyo. Ang eclipse kag kapintas na lang ko bilang wala ang bago para sa inyo. Wala ka pangariho, katulad man sa ugali sa tao. May pag-alam kag may rito bago, may napuno sa madamo nga subuman sa mga eskwela na mahilig sa buong barkada, mapuyo ng kami sa higara, nag-aasal pa pati ang pagmariwana. Luluoy sa tanang si nanay, si tatay sa tuluyan, nagkasala sa sarang makutangan para kay nanday kagnunoy pangalawan. Sa kapulan nagkauwi si Loloy sa pulutan, nanay tatay problema ini kay si Loloy kinikutas ang babae. Lumipas ang isa kasimana, sinuloy naman pag-irama, nanay tatay kami kamuking silida, kay sitintay ng ilog sa loob. Sa pagtimuha
kay Nunoy Pagkulay. Sa handong nga mapatapos ang kurso, kapaslawan ang aming kabaylo. Katahong tulukot sa bulan na nakasipan sa siglangan. Binalik lang akong tatang pagsigan kay kilabot sang swakang na patunawa. Katahong tulukot sa bulan na nagasipan ang sasiglaman. Hinalik lang akong tatang pagsigan kay kilabot sang swapang na patunawa. Kay kilabot sang swapang na patunawa. Kay kilabot sang swapang na patunawa. Okay na no? Ano ito ang bahan ng lugar? Tigulo, eclipse. Yari yan, tinatapusan natin ng banon. Tulog sa inyo. Iningin para baigin yung bahan ng lugar. Tigulo, magpintas sa lugar ko. Para agad sa inyo. Mapintas na gambo sa katumang ikaw sa pagkakaroon. Medyo arong hirap ang pasagabay ko. Akong magbahanan ay wala kong maabdi. Sa mga kong pagkakaw, sa mga kong pagkakaw, galing kong pagkakaw, itang linaw-linaw. Dala kong kalisod, tumasa langit. O mahal ko na Diyos, swerte ko na pala. Malakas mo kay swerte sang pala. Mapait-pait yakon, tinalanggap natin. Ang iyong pagbiyak ay natalang isod. Ako na ang tusod, ako na ang tusod. Tugtog kamatahin, tugtog kamatahin. Sa ligipan langgang kay ikaw lamang. Ang binahi ko masang tagin puso ko. Ang piling ko lamang ang aking lolognan. Ilang nagawa mo, malamig kong ilog niyang ilipagkaluti. Sang luha kong yagan, nagkukamamuti. At
Okay no? Kami ito no. At least, tulungan natin. Medyo naging pangabay no? Kagada wala na kita sa tempo, no? Wala na kita sa time. Hindi lang na kita magatulong no? Kaya mag-amat naman ang kami alagad. Mag-alakat kami, no? City naman kita. Nay, dito sa Rimen, no? Dito naman kamanay karoon natin. Tukon dito naman ay karoon na lantaw no sa Facebook sa rin yan. Siyempre ilan na yan. Lain mga ila Facebook, lain mga hapon. May channel sila may YouTube sila. May channel ako. Okay na? Gabay pa no? Bisa na kung di na ako magkato, dito magkamo. Ginapasalamatan ginakon. Singdako, no? Inyo pagsubaybay sa ating mga bahanon ng mga Ilonggo, no? Okay, maraming salamat. Mayong hapon lang. Sige ko lang tanan. Ukol mayong gabi. Bye-bye.